daming nagchat sa akin, ang daming nagtatanong kung ano nangyari. Bakit ganun po yung post ko? Well, technically talaga naman nakakapanghinayang. Sobra po ako nanghinayang, and I really admit na talaga naapektuhan ako. Actually, kina-stressan ko po yun. At kinalungkot ko talaga ng sobra. But then, it's okay. I guess, ganun talaga. It really happens. Sino yung mga nandito na? Hi, JJ Panapanaan. Magandang gabi. See, ngayon naman, ang problem ng live ko, hindi ko nakikita ko ilan yung nakakanood or nanonood. Mula dito sa screen ko. Oh my God, what's happening to? Yung aircon po, Marjorie, I'm sorry. Hindi ko alam kung ilan na yung nanonood. Ano nangyari? What's happening to my page? Marisol Kayaban, Ate Hazel Bebelman, hello. Congratulations, I saw your post. Watching from Hong Kong, Roselina Rancel. Lea Alido. So, ito po yung nangyari. Kahapon, while checking my... I'm sorry. Mahina pala. Naiwan ako ngayon. Nandito ako ngayon sa Palawan, and ayun nga, nakakalungkot kasi nangyari sa aking account, sa aking Facebook page account. No, na-stress ako na until now, nabibit-bit ko siya. Ay nako. So, may mga videos ako uploaded from my Facebook page, and pag chinek ko siya kung yung value, mataas yung views, maraming nanood, pero ang baba po nung bigay ni Lolo dun sa mga video ko. So yun lang, nakakalungkot lang and nakaka-disappoint. But then, kung ganun talaga, hi everyone, wala na akong magagawa. Yun yung binigay ni FB. Ang dami nag-chat sa akin, ang dami nagtatanong ano daw nangyari. Nag-worry sila baka kung ano na nangyari. Sabi ko, wala naman, everything is okay naman. It happens na hindi ko akalain na ganun mangyayari. So dito ko ngayon kina Ate Jomski. Tulad ngayon, ang nakalabas lang dito is 3 viewers, pero ang dami nagko-comment. Tapos, ang daming comment, pero ano nangyari sa page ko? Nai-stress ako, bakit ganito? 3 lang ang viewers, pero ang daming nagko-comment. Nai-stress ako. Hindi ko alam kung ano nangyayari.
1 nga po, press 1. Kung napapanood nyo ako, para malaman ko kung ilan yung nandito. Tapos huwag mo na kayo aalis. Nakita mo comment ko, oo. Ayun, oh. Ayun, oh, Enjoy Vizcaya. Oliver. O, diba? Tas 4 lang. What happened? Oh my God, nakakainis. Na-stress ako. Hindi ko alam kung ano nangyayari sa page ko. Tapos, alam niyo po ba, yung in-upload kong video regarding Brenda and Gio and regarding Brenda and Gio ay umabot na halos ng 200,000 views. And ang ayan, may ads tayo. And ang lang, stress ako ano nangyayari sa page ko. Tapos hindi, ito na to. Meron akong videos na nasa 150 pataas, meron ding 200,000. Tapos ang binigay lang ni doon sa video na yun 1.34 lang. No, I'm really not okay, Hazel Bebelman. I'm really not okay. I'm really stressed kasi I really expect na, kasi nag-send na yung handler namin ng report niya. Every week talaga nagre-report siya sa amin kung magkano na yung income ng FB page, ganito ganyan. Tapos nung sinani Gwen yung kanya, pinakita ni Gwen yung kanya, nagulat ako kasi wala talaga. Parang hindi ako umabot sa kalahati ng kanya. Rachel Legaspi, hoy ka, di wag mo huyin hoy. Alam kong kaya ko rin tong problema na to. It happens na additional ko to eh. Ngayon kung hindi ka rin naman makakatulong sa akin para makinig sa pinagdadaanan ko, wala na akong pakialam doon. No. Ate ni Larmy, yun nga eh, nagloloko talaga. Oo. Okay, Ate Mars. Okay. Okay naman na ako. Actually, naiyak ko na yung kagabi. Siguro, lang kasi, tas kanina, bago umuwi sila Brenda, papunta, hinatid ko sila sa airport. Tawag dito. Iniisip ko na kung ano nagiging problema ng account ko, kung may pinindot ba ako, may nagalaw ba ako. Tapos, kaya rin ako nagpaiwan dito, is, ilang beses ko rin na-restart yung phone ko. And kaya rin ako nagpaiwan dito, it's because may kinausap akong dalawang client namin na sana magkaroon kami na additional project. Pero check na sa admin, I really don't know kung bakit. Kaya nga eh, kahit ako 7, 6, ewan ko ano nangyari sa kanya. Kasi yun. Tapos, yung mga videos ko, Joy Bisc, yun nga eh, kasi last month, may mga ganong views din naman ako, matataas, mga nasa 80,000, 90,000, kaya lang wala talaga. Mataas, pero mataas yung bayad, kaya lang ito 200, pares lang naman ng phone na ginagamit ko, pares din yung quality. I mean, hindi sila pares ako din, pero halos
ganun lang din naman as is. Pero wala. Oo, pero wag mo akong hinuhoy, Rachel. Pero una sa lahat, ang hoy ay isa sa mga salitang pambabastos. Lalo na kung hindi kayo close. Tokero, Hinobi. Oo nga eh. Yung aircon kasi nandito sa ano ko. So ngayon, nandito ako sa hotel. Kaya sobra ako na-stress kasi tinitingnan ko yung algorithm. Kasi natatakot din ako nawawala yung page. Though, pwede naman ako gumawa ulit ng bago. Kaya lang, i-start ako ulit sa simula. I have to earn everything ulit. Diba? Kaya lang, ganun talaga. Kaya after nun, after kung may iiyak kagabi, wala na akong choose kundi magpatuloy tsaka ayusin. Nandito ako ngayon sa Julieta's Pension House kina Ate Jomski. Ate Jomski, thank you. Nagsabi dun sa bagong palabas po ni CEO po na kailangan lahat ng proper may blue chip po. Sige, susubukan ko po. I-check mo sana. Oo nga. Yun nga po, yun din. Tsaka meron din pala akong pakiusap sa inyo mga moms. Every time meron akong vlogs, meron akong videos na ina-upload o kahit sino po sa amin. Alam mo, may ginagawa kayo, pwede nyo po siyang i-play kahit huwag nyo na siyang panoorin. Alam mo yun? At least nagpi-play lang din siya. And yung ads, huwag po natin siyang i-skip. Yeah. I'm a little bit of disappointed and nanghihidayang. Kasi alam mo yun, pinag-isipan mo din naman yung mga ginagawa mo and all, everything. Yun. So now, I'm really trying na. May ads na naman po tayo. May ads na naman po tayo na malabas. So please don't skip that ads. So ayaw nyo lang siya kusa siyang mawawala. Kung nyo po siya tatanggalin. And mukhang nang-iinganyo siya for dating.com na sa na gusto pumasok dyan. Yun nga doon nga ako naiinis kasi may ads pero hindi mo makita kung ilan ay nanonood. Yes, thank you Ate Joy, I love you. Yes, Ate Hazel. So ngayon nandito ako and naabala ko tuloy sa Ate Jomski at yung kanyang hobby at ang grupo ng Team Uga and Team Bungis-ngis niyan si Ate Jomski. Thank you so much Ate Jomski for helping me, for assisting me here. Salamat. Thank you Ate Hazel. Guys, please also you can follow Hazel Bevelman sa kanyang Facebook page. Marami-rami na rin siyang unti na lang at least ma-reach niya na yung kanyang yung kanyang goal. Kaya kung para mas dumami pa ang kanyang followers. So yun lang. So thank you sa mga nag-chat. Sa mga nag-chat at nagtanong kung kamusta ako, ano nangyari. Sa mga nag-alala, thank you. Pero yun lang. At least naiiyak ko lang. So kaya ngayon lang din ako ulit nakapag-live kasi hindi ko alam kung ano yung sasabihin ko. Alam mo yun. Ayokong pati kayo mag-alala and all. Ayoko rin naman na mag-isip kayo ng baka ganito. Kasi may mga nag-comment na baka kasi ganito ganyan. Kasi ganito man. So ayoko naman din kayong gawa ng ganun. Baka isipin ninyo gumagawa ako ng issue or what. So yun lang. Yes, napagod. Tanong mo ba't hindi ka ma-search ng hobby ko? Diba, Jomski? Kasi andito ako sa kwarto. Ba't niya ako hanapin dyan? Sira ulo. And sa Ate Jomski po yung tumutulong sa akin dito. Actually, meron naman po yung nanay-nanay ako dito na Jeannie Krisha Pakaira. Maya-maya maglalabas ulit siya ng ads. Basta wag niyo siyang i-skip. Wag kayong aalis. Tapos babalik aalis. Unless may importante kayong kausap, okay lang naman yun. I mean, given naman yun eh. Kasi yung algorithm daw, kasi kunyari pinanood niyo yung video ko, tapos 3 seconds or
1 minute lang, hindi mo siya tinapos, dun bumababa yung engagement ni FB para ma-increase yung, alam mo yun, kasi hindi natatapos. Parang hindi tinatapos yung videos ko. So parang ganun yung paliwanag sa akin. Sabi ko, pero still, 200, ano yun eh, 200, 300, 200k views yun eh. So, bakit ganun lang? Doon talaga ako nasaktan. Parang, and sabi nga ni Brenda, ayun, napagsabihan niya ako na, sabi niya na, maaaring sa quality rin kasi yan ng cellphone mo, baka may, kasi binigyan niya nga ako ng iPhone. O, sabi ko, siguro nga baka rin talaga sa iPhone. Pero bakit ganun? Nung mga nakaraang buwan is okay naman yung, ito naman yung camera